Hmm. 4 minutes na. Sige lang. Yan. Baka pwede na. Naka 5 minutes na tayo mga tropa pings. So, ayan. Pasok lang tayo mga lalab. Okay, alright. Ayan. Pasok tayo dyan, pasok. Ayan. Okay. Mga kabarbers. Arat na mga kabarbers. Arat na tayo dito. Welcome back to my channel mga lalabs. Ayan, nag-umpisa na po tayo dyan. Antay lang muna natin yung mga ka-barbers natin dyan. Welcome back kapatid Pongs TV. Salamat sa pagbisita. Ayan, ayan. Ayan kapatid. Sige, magparami tayo dyan. Para magpaangat tayo ng counting oras. Paangat program. 3 people in the house. Big love shout out. Ayun ang ating kapatid, si Heights and Mean. Mega love shoutout sa iyo kapatid. Ayan. Huwag niyong kalimutan itamsak dyan si host. Like and share naman dyan mga labos. So ayan. Magpapaangat tayo mamaya-maya. Parami tayo dyan. Parami. Ayan. Kaunti pa lang ng viewers natin ngayon eh. Kaumpisa ko lang eh.
Out muna ako. Mag-close na ako. Okay lang kapatid Pongs. Ayan. Ayan, salamat sa ating kapatid. Yung aking kabarangay dyan, si Mian. Oh. Ayan. Stay ka lang dyan kapatid. Ako bahala dyan. Si Pongs TV. Mian. Ibababa ko bahay mo dyan. Ayan, ayan. Sana yung iba natin mga katropa dyan. I-share natin yung lives natin para magparami tayo dyan mga lalabs. Stay ka lang dyan kapatid Mian. Ayan, si Ate Heights and Mian. Stay ka lang dyan kapatid para mamaya pagka may pumasyal na i-share natin yan. Share muna natin yung mga live natin dito para Ate Mian. Baka pwede naman siya. Sana kaya yung mga katropa natin dyan. Para ay makarami tayo ng dyan. Share natin yung live. Wait lang kapatid Like and share muna ako. I-share ko muna yung live ko sa mga kaibigan natin dyan. Stay ka lang dyan kapatid. Pasali talaga si Lolo Mary Ann Laurinaria, mega love shoutout. Ayan. Salamat sa patamsak. Si ating kapatid na Mian. Shortcut ng Mary Ann. Ayan ang ating kapatid. Stay ka lang kapatid, stay. Wala muna tayong jacket kapatid kasi gamit ko yung yung cellphone ko, hindi ko malagyan dito yung ito yung main account ko hindi ko mailagin dito sa kabilang cellphone, kaya pasensya na, walang jacket muna. Sa susunod bibigyan kita ng jacket. Emergency lang parang bigla ang paangat program.
Kaya ganito, biglang ano lang, biglang live. Ayan. I-share ko na rin sa mga GC ko na iba eh. Baka may pumasyal din dito. Ibababa ko yung ano mo dyan, yung bahay mo kapatid. Ako bahala. Pati si Pong, ating mga katropa tics yan. Tropa-tropa natin yan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan ang ibababa ko kasi si ano, yan yung pambaba ko si Barber's Vlogger. Ayan. Ayan yung pambaba ko sa ano, mga bahay natin dyan, mga kapatid. So ayan, pasok kayo mga kapatid, mga tropa pets. Mary Ann Laurinaria, mega love shoutout sa iyo kapatid. Ayan, mamaya-maya nandito na si ano eh, si Pongs TV. Hanapin ko nga si kapatid nating Dennis para ma-like and share naman tayo sa community niya. Para mas lalong dumami tayo dyan. Dennis Rupen, missing you kapatid. Ayan, walang anuman kapatid. Marian Laurinaria, si Hyde and me Ann. Ayan, ang kanyang min account. Ginagamit mo rin to kapatid, yung Marian Laurinaria. Full name mo yan eh. Marian Laurinaria. Ibababa natin yung bahay mo dyan. Para pag may dumalaw ay madikitan din. Dennis Rupen TV. Nasaan ka? Wala pa si kapatid na Dennis. Dennis Rupen. Ay, hanapin ko muna dito. Ayan, wala muna tayong mga pa-sound eh. Hindi ako marunong. Wala akong ano eh. Wala pa akong mga gadget na ano. Parehas ng sound card. Wala pa ako kapatid. Hindi Lodi. Yung ayun lang. Ayan lang yung gamit mo. Yung hides in Mayan. Okay. Ayan na. Yan lang yung ibababa ko kapatid. Yung ano, yung main account ko. Ayan. Like and share sa mga communities dyan, mga kapatid, mga lalab. Ayan. Wala tayong patawa eh. Walang pangiti-ngiti eh. Ayan. Alright. Two people in the house. Big love shoutout mga kapatid. Ayan, ayan.
Agoy, agoy. Wala pa talaga sila. Ayan dyan, ayan ha. Pakisugod naman dyan ng aking like. Like and share naman dyan mga lalay. Para mas lalong dumami tayo dyan. Ayan, tamsak dan bro. Ayan, si Dennis Ruben TV. May galab shoutout sa iyo kapatid. Ayan, ayan. Ang ating kapatid na kabarbers ko, nandiyan na. Solid na supporter natin, ayan. Ayan ang ating kapatid. Yes, okay lang kapatid. Salamat sa paharang. Ayun, ayan. For people in the house, big love shout out. Ayan. Huwag kalimutan itangsak si host. Ayan mga lalab. Wala pa tayong palaro ha. Sa susunod na lang ako mag-ano ng palaro. Ayun. Wala tayong budget. Sorry naman, walang budget eh. For people in the house, big love shout out. Di, ngayon lang yan bro. Salamat sa ano, sa pag-appreciate na ano. Hindi pa eh, ano pa lang tayo. Medyo mahina pa tayo mag-host. Ayan. Ayan ang ating mga kapatid. Nandiyan natin yung mga kapatid natin, si Mary Ann Laurinaria. Ayan si Hides and Mian. Iisa lang yan. Ayun, no? Tuloy, pasok mga kaibigan, mga lods, mga bro. Ayan. For people in the house. Ayan, ayan. Mahina ang internet natin ngayon eh. Naku po, naku po. Ayan. Bibisitahin na natin yung ano. Tayo-tayo lang nandito mga kapatid oh. Wala pa tayong ano eh. Wala pa tayong new friend. Kumbaga ano pa lang eh. Kunti pa lang kasi yung viewers natin eh. Kaumpisa ko lang ulit mag-live eh. At medyo tahimik. Pag araw kasi hindi ako makapag-live at maraming customer eh. Pero ngayon naka-hap yung ano ko eh. Ayan oh. Naka-hap na yung ano, yung sarado ng ating shop. Oo kapatid, araw-arawin ko yan pagka ano. Ngayon kasi ano lang, parang short lang muna. Gusto ko yung may ano eh, may sound effect. Bibili muna ako ng para kahit pa paano may pang-entertain na ano, sound. Ayan ang ating mga kapatid. Stay lang muna tayo kapatid ha. Ayan. Pero ibababa ko na yung bahay nyo para baka sakali may dumaanan ng mga ano, ay mawiling ng dumikit sa atin. Ayun, 5 people in the house. Big love shout out. Pa-tamsak naman dyan mga kapatid. Ayan. Like and share na lang mga kapatid. Ayan, ayan.
Ayun, yung aso natin, maingay na naman. Agoy, agoy, agoy. Maingay na naman ang aso. Hides in Mia. Ayun. Ng ating kapatid. Aba, medyo malaki na rin kapatid yung bahay mo ha. Mahigit 100 na rin ha. Si Hides in Mia ano. Nag 100 ka na mahigit ha. Ayos. Mas maganda yan. Ayun, mukbang ng balot oh. Malupet talaga itong ating kapatid. Ayan talaga yung ating kapatid ay masarap kumain ng balot. Sabi ni Pongs TV. Ayan, isa-isahin ko lang mga kapatid yung ibababa natin para mamaya di pag may dumalaw di mas maganda. Mas maganda pag may dumalaw. Madidikitan ng ating mga kapatid. Sige lang kapatid, sabi ni Dennis Rupen. Ayan. Alright. Ayan ang ating kapatid. Malaki ng bahay ni kapatid na Pongs TV oh. Puro tayo dito may TV ah. Ayan. Ay, James Cadyo TV. Mega love shoutout kapatid. Ayan, ayan. Ayan, tayo-tayo lang muna dito mga kapatid. Salamat sa pagpasyal. Ayan ang ating kapatid. Ayan, ayan ang ating kapatid. Okay, alright. Ang ating kapatid na si Dennis Rupen TV. James Cadyo TV. Puro tayo may TV ngayon dito. Si Mian lang yung wala eh. Ayan, ayan. Ayan. Dalawa-dalawa, mga kapatid. Suguri ng ating kapatid. Malamang kayo ay hag na dito. Okay. All right. 5 people in the house. We got a shout out. Ayan ang ating mga kapatid. Okay, all right. Shine all, sabi ng iba. Wala tayong pa-dance eh. Nawala na yung ano ko dito eh. Yung mga pa-dance move ko dito eh, mga ano. Wala na. Ay, ito. Mayroon pa naman akong may isa pa naman akong pang komedya ko dito. Ayan o. Ay. Ayan. Ayan mga kapatid.
Welcome kapatid na Hides and Mian. Don't worry. Basta mga kapatid natin, ilalagay natin yan lagi dyan. Ayan, si Dennis Rupe. Nakadikit na rin yan sa'yo kapatid eh. Si James Cadyo. Kapatid natin James Cadyo. Nadikitan mo na ba yan si si Hides and Mian? Ayan, ayan mga kapatid. Alright. Meron pa tayo ditong yung hugot. Hugot ang tawag dito hugot line. Eto. Alright. Naliligaw to eh. Oh. Tingnan nga natin ang isang video. Kuya, magtatanong lang po. Saan po yung direction papuntang City Hall? Miss, pasensya ka na ha. Wala na kasi akong maalala sa direksyon eh. Wala kasi nang iniwan niya ako. Nawala ng direksyon yung buhay ko eh. Ayan mga kapatid. Salamat daw. Sabi ni, maraming salamat. Sabi ni Hides and Mia. Alright. Okay, alright. Ayan, bumababa yung top shot natin dyan. Bababa natin dyan si Dennis Rupel TV ang susunod at saka si James Cadyo. Okay, alright. Ayan. Alright. Alright, alright. Sinabi ko naman sa'yo. Okay, alright. Ayan Paano kung lukuhin mo rin ako? Natoy, mahirap bumangon ulit. Natoy. Kailangan ko magpakatatag para sa anak ko. Irene, ikaw lang yung tumatakot sa sarili mo. Tingnan mo. Tingnan mo, sino pala sa harapan mo ngayon? Irene, ako to. Ako to, si Natoy, na mahal ka. Andyan lang yan kapatid. Ganyan talaga si Lolo eh. Alam mo naman si Lolo. Gutom. Kailangan niyang kumain. Maano yan? Ayan pati yung mga gustong-gusto ni Lolo na mga Ayan. Alright. Si Pong Stevie. Ang ating kapatid na Pong Stevie. Alright. Sana ba yung mga dito? Haba ng harang natin dyan. Torpe ka naman pala eh. Ayan, Hindi raw alright. pumapapak na may pumapapak pa. Baka naman, you can't raise your flag. Bakit? Kinain na ba kita? At anong ginawa mo sa akin? Bakit? Ikaw, hindi pa kita pinapapak at lalong hindi pa kita kinakain. Inihain pa lang kita. Naintindihan mo?
Tawa ng ating kapatid na si Dennis Rufin, no? Ganyan-ganyan talaga si Lolo. Ayan. Ayos lang, sabi ni kapatid James Cadio TV. Ang ating kabarbers na magaling din yan. Ayan, ayan. Wala pa si kapatid nating Pums TV. Nagsarado ng shop yun. Ayan. Gusto yung umakyat mga kapatid? Baka gusto mong umakyat dyan. Taas kamay ang gusto umakyat, bababa ko yung hagdan. Gustong umakyat dyan sa screen. Sa mga willing lang po dyan. Pantry. Ayan ang ating kapatid. Pan-trending yan, bro. Ayan mga kapatid. So maya-maya mag-end tayo mga kapatid. Ibaba ko lang din yung bahay nyo na ano. Wala pa naman tayong masyadong at saka magsasara na daw sila eh. Pasensya mga loads, mga kapatid. Wala tayong bagong kaibigan eh. Pero salamat sa suporta nyo. Alam ko naman nandiyan kayo para sa akin. Hayaan, masusuklian ko rin yan mga kapatid. Maya-maya mag-end na ako kapatid. Bababa ko lang yung yung link. Humahanap ng katatawanan, pampakalma sa gitna ng global pandemic. Pero ang isa sa mga napagdiskitahan, ang lalaking ito na laging laman ng memes. Ayon sa kumalat na meme, nalista raw siya sa tokhang. Pero sa relief goods, hindi. Ayan mga kapatid. Ako nga kapatid ganun talaga sa umpisa. Ayan, malapit ka na mag 1K talaga kapatid Ikaw na talaga ang malupit. Sabi ko naman sa iyo, monetize ka na pero hindi ka pa rin naka 1K. Ang hirap kaya niyan, bro. Sabi ko na sa iyo, ang hirap ng 1K. O, di ba? At least na-counted ka na ng 1K. Kaya na-monetize ka na. Kahit hindi ka pa naka 992 pa lang, di ba? Umpisa lang to, bro. Pagka lagi na lang ako lagi ako magla-live para tayo paunti-unti matulungan ko rin yung mga busy nating kaibigan dyan. Ayan yung ating kapatid si Ate Hides and Mian. Salamat sa full support niyo mga kapatid. Ayan.
Ibababa ko lahat ng bahay dyan mga kapatid para ano, pag may pumasyal dito sa ating live stream, yung short na to, kahit kaunti, malay mo may mga gustong magbisita dyan. Sa mga papasyal dyan, padikit na lang dyan sa mga nakalagay na link. Hindi ko naman isasarado yung chat box nito. Makikita nyo yan mga kapatid. Legit yan, magbigay lang kayo dyan ng ng bakas. Babalikan kayo niya ng mga tropa kits ko dyan. Nandyan sa baba. Ayan, ayan. Si naman hanapin natin. Ang ating kapatid na isa. Si James Cadio TV. Ayun. Ang ating kabarbers. 300 plus na rin. Magaling na barber talaga to. Mga tropa pits natin. James TV Batang. Batang ginsa, no? Pet malo talaga, Watatap talaga. Ayan, alright. Ayun, si James Cadio. Ayan. Bakas-bakas lang dyan, mga kapatid. Okay. Gawin lang natin ng mga siguro 4 minutes. Mag-out na ako dyan, mga kapatid. Nahihiya naman ako sa inyo kasi kaunting oras lang eh. Kaumpisa ko lang kasi. Tapos alanganin na yung oras. Bawi ako sa inyo mga kapatid sa susunod. Ako bahala sa bahay nyo pagka namasyal kayo dyan. Priority ko kayo dyan mga kapatid. Kahit wala kayo sa live, basta nakapag-thumbs up kayo, may ililista ko kayo. Priority ko kayong isa-isahin ko kayo lagi sa mga participantes na pupunta. Kaya nga Dennis Rufin bro, ganyan talaga lagas. Sabi ko sa iyo nung 'di ba nung nakaraan, sabi ko sa iyo lagas talaga eh. Malakas kumain si Lolo. Malakas yung tuhod kumain ng saging. Sabi ko nga magpa-dentist na eh, tanggalin yung ipin. Para mawala na ng kakain ng saging. Busog na busog sa dami ba naman ng sa dami ba naman ng YouTuber? Maraming saging yung nakakain. Ayan, 5 people in the house. Nigalab shout out. Ayan mga kapatid, kung sino man nandyan. Ayan mga kapatid. Padikit na lang na nandyan ng mga link na binaba ko po dyan. Magbakas na lang po kayo. Siguradong babalikan kayo niyan. Mga legit po yan. Okay, alright. Ayan, malapit na po tayong mag-end. Counting oras lang mga brother. Mga bro. Ayan, ayan. Nakakahiya naman. Counting oras lang. Okay, alright. Wala man lang akong naibigay sa inyo na naka-new friend. Sa susunod, meron na yan. Hindi ko kasi na-explore yung biglaan lang. Ayan ang ating mga kapatid. Ayan, 1 minute na lang before end.
Shoutout sa ating kapatid dyan, si Pongs TV. Maraming salamat sa iyo, kapatid. Hides and Mian. Ayan. Maraming salamat. Kapatid nating Dennis Rupen TV. Salamat sa suporta nyo. At ang kabarbers natin si James Cadyo TV. Shoutout sa iyo, kapatid. Mega love shoutout sa inyo. Sa inyong lahat. Ito ang masasabi ko. More power and God bless sa inyong bahay. Maraming salamat. Ayan, mag-i-end na po tayo kasi magsasara na sila. Salamat. We love you. God bless you. Ayan. Alright. Mag-i-end na po ako. Ayan. Bye-bye mga kapatid. Salamat sa suporta.